Magandang araw mga kasis! Welcome to another episode of Sis, ano na? where we dive into the hottest and most chika issues today. I'm Michaela and I'm one of the hosts for today's episode. Hello everyone, and I am JC. Your side host for today na magdadala sa inyo ng mga hottest, rising, and trending news and issues na patok ngayon in the current media. And hi guys, I am Lois. Today we're talking about something na medyo controversial, no? Lately, as said by JC, there's been this trend of artists and influencer running for government positions. Pero wait lang, may mga credential ba sila to back them up? True, ang dami nagtatanong kung totoo ba talaga ito. Kasi kung titingnan mo talaga, ang hirap paniwalaan ng mga tatakbo for today. Kasi mga artista or influencers, tumatakbo na sa politika. Seriously, kung nanalo talaga sila sa paparating nating election, baka tumakbo na lang din ako. Pero jokes aside, we have guests for today that will share their thoughts on this topic. So let us welcome them. So hello guys, can you introduce yourself isa-isa? So, I'm Carl, I'm from NU Dasmariñas, and I'm so happy na ma-invite in today's podcast. And I am Aaron, also from NU Dasmariñas, and I am happy to be in this podcast. Hello, I'm the student from NU Dasmariñas, and now this podcast for today. So before we start, let's have our first question muna. Name a figure who is running for the 2025 midterm elections. Ako, si Diwata. Actually, noong una, nakita ko siya sa Facebook, and nakita ko, tatakbo siya bilang, parang vendors party list ata yun, di ba? Nagulat ako doon, like, ba't siya tatakbo? Wala naman siyang ganong na qualification, you know? Alam ko, hindi nyo to alam. Magugulat kayo. Si Kibuloy, tumatakbo siya. Oo! Anyway. Grabe, di ba kinulong yun? Oo! Gulat nga ako eh. Paano pa rin nakakatakbo? Criminal pa yun, ha? Yung, Oo nga, di ba criminal yun sa United States? Kasi di Oo. ba, Oo. inaabot siya ng FBI. Tapos Oo. ngayon, kinulong siya kasi ang dami yung kaso dito sa Pilipinas. And also from other countries. Pero pwede pala yun, no? Tatakbo? Grabe. Si Ayan Perez, kilala niyo ba yun? Di ba artista yun? Showtime, di ba? Oo, yun lang yung boyfriend ni Vice Ganda. Tatakbo pala siya. Uy ba? May background ba siya about politics or something like that? Feel ko sikat na siya. Kasi pag sikat nga yun, pwede mo talaga. Feel ko pag nag-artista ako, feel ko pwede rin ako mag-run for politics. Pwede, oo. What if sumayaw ako sa TikTok, tapos sumikat ako? Pwede na ako tumakbo. Kasi sikat na ako eh, di ba? Huwag na. Dagdag pa? Huwag na. Pero sino pa sa tingin yung parang mga other notable figures? Para sa akin, si Vilma, tapos yung mga anak niya, mga Manzano. Mm. Kasi nabalitaan ko na tatakbo daw si Vilma as a governor ata ng nakalimutan ko yung city, pero governor siya ng isang city. Tapos yung mga anak niya, tatakbo din daw na chief executive ata. So parang yung dalawa niyang anak, tatakbo na dun sa same na city na pinagtatakbuhan ng nanay nila. So yung pamilya nila. Hindi parang Binay. Parang Binay, diba? Yung tatay nila, yung anak niya. Nasa same city. Di ba Makati si Binay? Alam ko Makati siya eh. Oo. Parang pero nakikita niyo ba yung parang nagiging issue dito? Lahat sila tatakbo na sa family. Like, ang mangyayari dito parang magkakaroon ng parang lack of checks and balances. Kasi like, Totoo. wala nang parang mag-administer na parang... Ay, oo, totoo yan. Kasi wala nang parang talagang titingin. Wala yung yung kontra, no? Oo. Isang ulo lang talaga. Oo nga. Like for example, si Vilma, gusto niya magpatayo ng isang infrastructure. Tapos yung funding doon, hindi magiging inclusive. Kasi yung mga executive niya, mga anak niya rin. Oo nga. Diba? Oo nga. Tsaka parang walang nagiging kontra dito. Parang walang tumitingin ng mga gawain nila kung legal pa ba. Oo. So pwede sila magnakaw. Tapos like, syempre walang kukontra. Sila naman din. Oo. So may mga itatanong tayong question for our guest today. So the first question is, do you think that popularity is enough para maging isang leader? Popularity is not enough. Kasi kung titingnan mo, popularity is something na naging lang isang tao through their talents and yung papapakita nila ng influence nila sa social media or whether or not sa media. Ganon. Pero if you look at government positions, tinitingnan natin dito kung ano ba yung qualification ng yung merong isang tao regarding dun sa knowledge nila, dun sa position na gusto nilang makuha. Kung tatakbo yung isang artista, base lang sa kanyang popularity, I think hindi talaga siya enough. Kasi kailangan mo talaga ng knowledge specific to that field para malaman mo kung paano ka mag-manage ng effectively
and to lead effectively. That is something na binavalue ko talaga. Pwede naman, di mo matututunan naman din yun pag nanalo. Uy, Ay, grabe. Ay nako, kung puro ganyan, tatakbo na lang talaga ako. Uy, talaga nakita niyo ba yung video na yun na parang si Robin Padilla na nahihirapan daw siya sa sa Senado kasi hindi niya daw maintindihan yung parang mga yung mga English Sino doon. ba ang Ay, oo. sinasabi sa'yo tumakbo ka? Pinasok mo yung sarili mo dun sa isang posisyon na yun. Kailangan alam mo yung parang gagawin mo. Oo nga. Hindi yung porket kilala kong si Robin Padilla na action star, alam mo na kung ano yung sistema sa loob ng Senado, di ba? Oo nga, I agree dyan. Makikipagsuntukan ka ba doon? Uy, si Manny Pacquiao. Uy! Di ba? Kasi imagine, lalo din siya as Senate, di ba? Tapos doon lang din siya nag-aral about law. So parang, ano pa yung silbi niya dun? Sana nag-aral na lang siya, di ba? Bago siya mag-run for Senate. Oo. Syempre, hindi na nila sinasayang mga panahon kasi sa mga panahon ngayon, marami na talagang uto-uto. Oo. Kapag syempre, kilala mo yung tao, kahit naman, bawa, barangay. Kilala mo yung tatakbong kapitan, uy, si ano yan, ninong yan ng anak ko, boboto ko yan. Uy, si ano, napanood ko yan sa ganito, syempre, boboto mo. Ay, totoo yan. Oo. Totoo yan. Na-influence talaga sila, no? Maraming tao na uto ngayon, sa panahon ngayon, maraming tao na uto sa mga ganun talaga, sobra. Agree ako kay Carl sa opinion niya kasi being a political leader, may sense of responsibility ka pati qualifications kasi hindi biro to. Nandito na yung mga tao, mga kalagayan nila. Dapat hindi lang popularity. Kasi pag popular ka, pwede dahil nakakatawa ka lang, dog show ka, mga ganun. Ito may calamity na nangyari. Diba, kakatapos lang, tumakbo si ganito, nanalo si ganyan. Tapos wala kang sense paano yung responsibility sa ganung bagay, kung anong kailangan, anong dapat mo gawin. Ang gagawin mo lang is mag-vlog ka. Hi guys, nandito ako, nagbibigay ako ng sardinas. Alam mo, gano'n. Nagbibigay ako ng noodles dito. Eto ako, nakabangka dito sa baha. Alam mo yun? Parang pang cloud chasing lang. Ganun lang mangyayari. Talaga, totoo yun. Ay, actually, may nakita ko isang no? Parang congressman ata siya, tapos Yung nakabangka. nakabangka siya, tapos Nagbibigay ng 500. ayun, binigyan lang niya kamo ng 500 yung binabaha na talaga. Floor yung baha. Oo. Nasa bangka ka, magbibigay ka ng 500. Anong gagawin niya sa 500? Bibili daw sa Ay, baka order. Order. Order sa baha. Grabe naman yun. Ewan lang. Ipapa-speedboat daw. Uy! Para sa akin, hindi sapat na pagiging popular para maging isang leader. Ang tunay na leader ay dapat may kakayahan na integridad, pati na rin nakakayang makinig at maunawa sa pangailangan ng kanyang mga taga-sunod. Uy, totoo yan. Yung parang yung katulad kay Manny Pacquiao, yung sinabi ni Lenny Robredo about kay Manny Pacquiao, yung parang maganda yung intent niya, pero yung experience, Mali sa pat. hindi sapat ang pagiging mabuting tao. Kailangan, kaya mo din yung experience mo, yung capabilities mo. Dapat talaga totoong engage ka. Oo, totoo. Hindi yung engage lang tayo. Ayun. Napakaganda ng answers niyo for the first question. So moving on to the next question, we have, what do you think is the appeal of celebrities and influencers as candidates? Why are people so willing to vote for them? So for me, mga appeal talaga ng mga influencers and artists. Ang laki talaga Like, if you look at it, marami talagang mga Filipino na ina-idolize yung mga ganitong artists and influencers sa social media. Nagiging massive advantage nila pag nag-run sila sa politika. And nagko-cause yun ng people na imbis na isipin ng mga tao na dapat ito botohin ko kasi meron siyang qualification. Mas binaboto nila yung tao base sa idol nila. Na-influence sila doon sa sa popularity talaga ng isang candidate. Kaya binoboto nila yung ganong candidate. Yun nga, sabi nga kasi ni Carl, panahon ngayon, mas madami na talaga tao na hindi na para sa lahat yung gusto nila. Baga, mas nauuna yung self nila, na, ay gusto ko si ganito kasi idol ko yan. Hindi na, ay gusto ko to para sa lahat. Kasi makakatulong to para sa hindi na gano'n. I agree. Agree ako kay Carl kasi yung mga tao, inuuna na nila kung ano nararamdaman nila sa tao. Kasi sa utak nila. Iniisip na nila yung tao in a different light kahit hindi man talaga yung sila. So, let's say, sa I Show Speed, example lang to. Tumakbo. Marami rin boboto nan. Focus lang sila sa Sikat. Sikat siya. nararamdaman nila kay Show Speed. Wala silang pake kung anong mangyari. Nagiging selfish na talaga sila. Hindi nila iniisip ang mga ibang tao. So more on parang propaganda, no? Propaganda na talaga. Ayun. So parang ganun din napapansin natin ngayon. Like, yung katulad kay kay Erap. Erap para sa mga mahirap. Yun yung parang naging propaganda niya. Kaya ang daming bumoto sa kanya.
Pero syempre, di ba sa ERAP, siya ba yung parang ano, yung artista or hindi? Artista siya. Artista? Oo. Siya yung tumakbo nung 1998. Tapos naging presidente siya doon. Oo, tapos, natanggal siya. Natanggal siya. Oo, dahil... Corrupt siya. Alam ko siya pinakauna sa Asia that time na na-impeach as a president. Tapos yung pumalit sa kanya, corrupt din. Siya ba yung yung nagtatapon ng kalat sa ilog, tapos dadutin niya? Pero nakita ko yung video na yun, na parang tinatapon nila yung basura. Oo, tapos, dadakutin. dadakutin. Oo, nakita ko rin. I'm not sure lang kung siya yun. Ayun. Pero ano lang, recent lang yung video na yun Talagang nagre-reflect talaga yung education level nila pagdating sa mga binoboto nila. Wala ka namang knowledge itself, diba, kung ano ang magandang leader. Parang iboboto mo na lang kung ano yung popular. So parang nagiging malaking factor din talaga yung yung low voter education dito. Bilang mga kandidato, nakaugat sa kanilang popularidad at kakayahang makaabot sa maraming tao. Totoo. Agree ako dyan na parang yari, yung ERAP para sa mahirap. Like, yung influence niya sa mahirap, kaya talagang bumoto sa kanya, mga mahirap lang din. And for the final question, we have, should there be a stricter qualification for candidates running for office, especially for those coming for the entertainment industry? Yes, in my own opinion, dapat talaga merong stricter qualifications for someone to be running as a candidate in the government. Like for example, qualification is being a college graduate. Pero considering here in the Philippines, wala talagang ganong qualification. Kasi we are a democratic country and lahat talaga ng tao pwede talaga tumakbo. Pero some qualifications, meron mga qualifications talaga na necessary. Like for example, dapat Filipino ka talaga, ganon. Pero in the case of stricter qualifications, wala talaga masyado. Nagiging apparent siya sa mga tumatakbo talaga ngayon ng mga candidates in the government. Like for example, si Diwata Pares, lang naman siya, vendor lang naman siya. Wala talaga siya masyadong qualification to run in the government, pero tumakbo pa rin siya. Kasi kaya niya. I think that is an issue here in the Philippines talaga. Kaya for the long time, ang dami talaga nagiging issue dahil sa mga incompetent na mga candidates in the government. Like, kagaya nga ni Doc Willie Ong, di ba? Wala siyang background about politics, pero may knowledge siya about nangyayari sa Pilipinas. Medical? Di ba? Specific medical field. Parang importante siya sa Pilipinas, di ba? Alam niya kung paano patatakbuhin, alam niya kung anong kulang, anong kailangan, di ba? May knowledge. Hindi kagaya ni Diwata na as in zero, di ba? Uy, napansin ko din yung video. Di ba? Kaya nga siya palipat-lipat ng pwesto dati kasi kahit papeles ng pwesto, kung paano siya magiging Legalized. legal. Hindi niya nga alam kung paano di ba? Tapos ngayon, magra-run siya as, di ba? Yeah, sa tingin ko dapat mas strict ang mga qualifications kasi doon para makita na natin kung sino talaga yung mga magagaling. Ano na talaga yung Pilipinas, lagi tayong naluloko ng mga gobyerno dahil nakapasa lang sila dahil gusto sila ng mga tao, yun lang. Kaya dapat strict talaga para at least may makita tayong pag-asa para sa Pilipinas. Yay! Ayun. Para hindi na to makapasok, di ba? Gusto niya tumakbo eh. Ano mo naman? Kakakasunod Sa siya mga ni susunod na taon, di ba? Mag-vlogger ka na rin. Kaya ko role model niya si Rosmar. Hoy, isa pa yan. May nakita akong video. Yung video niya na, sabi niya, si Rizal. Uy, oo nga. Yung parang nag-reach Jose ka. Yung Rizal, takapikit. Rizal. Sa namatay siya. Ang pangalan si Sally. Ay, nako. Oo, parang katulad ko kay BBM. Yung daw siya, graduate daw siya ng university. Hindi sa Harvard, di ba? Oo, hindi sa Harvard. Di ba sa Harvard yun? Pero alam ko ibang bansa yun eh. Oo, sa University of, nakabi siya sa Europe na special certificate, special diploma lang na gano'n. Oo. Actually, nabalitaan ko yun eh. One time nabasa ko na in-email daw nila yung mismong school kung nakagraduate daw dun sa BBM. Oh, hindi. Hindi daw. Oo. Kaya, di ba? Like, nakaka-shocks lang kasi kailangan mo papikiin. Katulad nyo kay Rosmar. Pero, Hindi nyo kinaya, presidente na siya. Oy! Yun nga kasi ang mahirap, di ba? Kahit mananaig ang hindi magagandang gawain, wala tayong magagawa. Lalo na politika. Sobrang hirap labanan ng politika lalo kung normal na tao ka lang na namumuhay sa bansang Pilipinas. Totoo, like, mapapansin natin na talagang propaganda talaga yung rinan ni, pag nakita mo, nag-start nga siya ng vlogging channel, di ba? Like, talagang sinukis siya dun kung paano niyang change. Like, imagine, ang dami ng kaso ng buong family nila.
like from Singapore, from United States, like hinatulan na siya Iba't ibang bansa talaga. O ibang-ibang bansa na, like hindi mo masasabing pineke lang ng mga ng mga parang against kay Marcos. Kasi talagang, Proven. speaking of that, di ba like, gina nila yung buong propaganda nila under unity. Oo. Pero ngayon, tignan mo na nangyari ngayon. Nakita niyo yung bagong nag-viral ngayon kay Sara Duterte na ahawakan niya daw yung ulo ni Bongbong Marcos. Hindi niyo ba napanood yun? Yung bagong video ni Sara Duterte. Ay, pero di ba si Dito. si Sara Duterte tapos si BBM, di ba naghiwalay na sila? Oo nga, ayun nga yung sinasabi ko na parang Nagkagalit, parang, Oo, nagkagalit sila. Oo. Sabi ni Sara Duterte, hawakan niya daw yung ulo. Sa sobrang galit daw. Oo, ni BBM. Ano, Like, sinabi niya talaga? pupugutan niya daw. Tapos, nakaganon pa nga siya, Para sa akin, dapat magkaroon ng mga mahigit na qualification para sa mga kandidato, lalo na mga nagmumula sa industriya ng entertainment. Yung napansin ko dun sa qualifications. Alam niyo ba yung mga qualifications para mag-run? Katulad ng sinabi ni Carl, na parang, aside from being Filipino, ang konti lang talaga ng mga qualifications na kailangan. Like, tingnan nyo. Like, kailangan mo lang maging registered voter, maging Filipino, magsulat at magbasa. Tapos, kailangan mo lang maging specific age, pati residency. Pero about other qualifications, like, wala. Diba? Like yung kailangan, dapat may knowledge ka, may experience ka. Pero isipin mo sa pagtakbo ng position sa politics, ayun lang ang kailangan. Samantalang mag-a-apply ka ng Jollibee, Uy, ng may trending dyan. Potato corner. ang taas ng standards nila, no? Tapos ngayon, di ba, hindi ka makakapagtrabaho hanggat wala kang experience. Paano yun? Oo nga. Kailangan mo muna magtayo na sarili mong kumpanya bago ka makapagtrabaho sa ibang kumpanya. Oo nga, like, grabe, like, nasaan yung sense doon? Di ba? Pero ngayon, sa politics, ayun lang ang kailangan. So, alam mo, para ka lang nag-a-apply ng, kailangan mo lang ng ID. Uy, oo. totoo. Pag, Like, pag kukuha ka ng barangay ID, ayun lang naman din kailangan, di ba? Kailangan, doon ka nakatira, edad mo, marunong ka voter ka. Ganun lang kailangan ganun lang pala. So, tatakbo talaga ako. so before we formally end our podcast for today, would you like to share anything else that will conclude our podcast? So ayun no, salamat for inviting me to this podcast for today. And ang dami ko natutunan sa inyo. Actually, yung mga opinions nyo, parang mas nagbukas pa ng isip ko sa current issue natin sa Pilipinas ngayon. And I'm so thankful na na-invite nyo talaga ako for today. So, thank you then for inviting me kasi ang dami ko rin talaga natutunan about this situation sa bansa natin ngayon. Marami lang din ako natutunan. Yun lang. I hope na-enjoy nyo rin yung topic natin for today, mga listeners. And sana may natutunan kayo. And napakahalaga talaga ng pag-usapan yung issue about politics. Kasi tayo lang din naman ang aangat sa bansa natin. So again, I am JC. And I'm Micaela. And I am Lois. And I'm Carl. And I am Aaron. And I am Bea. And that's a wrap. Again, we are Sis, ano na? Thank you for listening. Bye!